One, two, three, start! Welcome back mga ka-studio. Today's mukbang, naghanda ako ng super crispy chicken joy. Ayan po, sarap po. Ayan oh. Sa sarap niyan. Bago tayo mag-start mga ka-studio, pray muna kami. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. Amen. Ayan po, start na po tayo mga ka-studio. Kani ako, Ayan. kani. Kunin namin dito. Yummy. Sa hindi pa kumakain dyan, tara po, Kain kainan na tayo. po. Ayan po. Mayroon kaming sweet and spicy ketchup at Crispy? saka suka at toyo. Yan, kain na tayo. To eat a bottom. Pang ano dumi. Sarap. Sarap. Hmm. Right there. Lagay mo dyan. Habang kumakain po kami mga ka-studio, shout out din kami. Ayan, magsimula tayo kay Ma'am Zara Jacobson. Ayan po, nakuha na po niya yung 1K banana galing sa YouTube. Congrats po, Ma'am Zara. Bukog ko? Bukog. Ano pa dyan yung bukog ako? Asa? Nasa gitna. Nasa gitna niya. Sa gitna. Sa gitna. Ano? Kain pa. Naring bukog. Next po na isa shoutout ko ay isa rin siyang mukbanger. Si Raf Craves from Belgium. Hi po sir. Mukbanger siya pa no? Thai part po ito mga ka-studio. Yung bukog niya, isa lang yung buto mo, no? Isa lang yung buto niya. Kaya ako. Kain ka. Ayan. Mahal lang nga. Medyo. Kain ka.
Ayan, shout out po Josh Brosh TV 28. Hello po. Kain po tayo. Ay po. Hello po to Ma'am Sheena Costillas. Ayan po, may channel din po yan siya. Puntahan niyo po mga kastudyo. Shoutout din kay Ma'am Sweetlyn Teriote. Ito, nagmumukbang din si Ma'am. Hello po, Sasarap ma'am. din ang mga pagkain niya. Next po is food and workout. Ito po siya, bago pa to siya sa atin pa, no? Food and workout. Puntahan nyo rin po yan mga kastudyo. Shoutout din kay Kevin ML. Kunan ko ng balat. Ka? Maybe so. Shoutout din kay Ma'am Rosalie Green Vlogs. Ay po, Ma'am. Wala, hindi. Yeah. Shoutout din po kay Sir Jolly Vin. Next is Rose Almendras from Hong Kong. Hello po, ma'am. Ay po. So ko. Hmm? So ko. Kain ko ng melon. Milo na, Mi. Hindi ka, At ang last na isa shoutout namin na mayroong channel ay si Sir Agaton Official. At nagpapa-shoutout din siya sa asawa niya na si Erica Joy Consultado. Hello po. Ano ka? Ano sa'yo? Ako aning seat. Ako, that's okay. Ako aning, Alam mo na?
Shout out Di Guzman, Andrew E. Hello po, sir. Kain po tayo. Ako nasunod. Shoutout din kay Janry Porquiado at sa mama niya na nasa Taiwan, Maya pa. si Celeste Castillon Porquiado. Hello po sa inyo. Ay po sa inyo. Shoutout din kay Galicano Junior Red. Shoutout Sisa Random all the way from Mati City. Shoutout Mary Jeanette Liano. Shoutout din Saibel Macarayo Agbong. Shoutout Faye Fuerte from Davao Oriental. Hello po. Shoutout Harold Banorden. Serde Olieric. Ivan Quinones. Ray J. Reyes from Hawaii. Jade Cassie Flora from Germany. Shoutout din kay Aljan Tuastumban. Ito, classmate ko dati sa Mindanao. Watching from Sydney, Australia. Now, namita ko Rosemary. Kaya po da. Ako hadi. Nangita ka ni ko Rosemary. Asa na? Ang gawin nyo? Mm-mm. Hindi ko gawin Ito, Bi, oh. Kain ka, Bi. Ako nasunod pa, shout out. Mm-mm. Ako nasunod po sa luwa. Shout out po Rodjon Nagunid at sa pinanggang igsuon niya na si Raymond Dinugan na nandito sa Cebu ngayon. Isa pong frontliner si Raymond Dinugan. Hello po, sir. Shout out Angelica Grace. Clyde Ivar from Batangas City. Hello po. Shout out Robel Agunias School from Tabango, Leyte. Hello po mga taga Leyte. Shout out Renilia Taguba. Shout out Ronalyn Maceda at sa partner niya na si Erico Advencula. Hello po sa inyo. Shout out Edita Pastrana from Germany. Hello po, ma'am. Shout out Ann Ganda. Shout out Easy Game. Shout out Raman Matanog from Bukidnon, Valencia City. Hello po. Shout out Raymond watching from Iligan City at sa Pakulba family from Biga, Lugati, Misamis Oriental. Hello po sa inyo lahat. Shout out Mike Cayetano Ano Nuevo. Shout out Jean Zolweta watching po from Dubai. At sa family Zolweta dito sa Pinas. Hello po sa family Zolweta. Shout out Edison Lacosta and Annalyn Parlucha from Pilipo, Cordova, Cebu City. Hello po. Ito po, silingan po namin to. Kapitbahay lang na barangay. Shout out Poki. Shout out Madam Vlog watching from Europe. Pabati na rin sa family ko sa Davao. Hello po sa family ni Madam Vlog sa Davao. Shout out Gerald Acosta from Palawan. Shout out Evangelina Lorenzo at sa dalawa niyang anak na sina Jason at Ibi May from San Mateo, Rizal. Hello po. Shout out Mary Hill P. Mary Hill P. Hello po, ma'am. Yan. Kain muna ako, ha. Ito, panit. Balat. Ano pa nitong balat? Ito sa akin. Mayroong unod. Uy, wala na tayong tuyo, Pader. Enough na yung coke, be. Padre, enough na yan. Ito sa'yo na.
Yan ko. Palagi mo ko ano? Meron ka. Out ko. Una niyo. Shout out. Shout out na kasi si Sax na food. Shout out kay Ma'am Rin Bansigoy. Shout out kay Tita Amy from Laguna. Shout out kay Tita Susan Laporteza from USA. Yan po. Hello. Magpatuloy ko yung shoutout mga ka-studio. Shoutout Gilbert Montialto. Silent viewer po from Miganilla, Cebu. Shoutout din Erlo Jaime from Cebu. Shoutout din kay Dennis Tolentino from Cruise Ship. Shoutout Evelyn Reponte from Saudi. Shoutout Milba Raagas from Dubai. Yuna DJ from Finland. Originally from Cebu. Shoutout din kay Sunshine Pangilinan, Ray Kevin Maglunsod, Andre Mendoza, Susan Laportesa at Batilier family from Bicol. Shoutout Josephine Hill, Awi de Chavez at pabati po si Juna Talusig ng happy 13 years and 4 months mansari. Shoutout J. Poy Kaaminyo, Sweet Smile, at ang last ay si Marilo Rivera from Seattle, Washington. So bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!